back to my channel. So, for today, meron akong bagong haul from ALTHEA Korea. This is my second time. This is my second time na nag-order sa kanila. Bibigyan ko kayo ng overview kasi yung in-order ko this time more on lip tints, lip stains, ganun. Kasi parang obsessed ako sa mga lip tint ngayong this past few months. Parang ang saya, iba-iba yung lip tints mo araw-araw. Kasi nga, diba, lip tints, parang pwede siyang everyday lang, hindi masyadong sa lips and long-lasting pa. So, I wanted to try different lip tint. Oh my gosh. So, yun nga. Parang gusto ko makatry ng iba't ibang lip tint na lumalabas sa market ngayon. And especially sa mga Korean, diba? Kasi usually yung ginagamit nila sa lips nila, diba? Yung sikat sa kanila, parang gradient effect. So, ayun. So, diba? Tamang-tama yung, tawag dito, ALTHEA Korea kasi Korean products and lip tint. So, yun, dun ako bumili and I'm excited to try everything in this box. So, ito yung box, medyo maliit siya compared dun sa una kong haul kasi medyo marami yun kesa dito and sabi ko nga kanina po mostly lip tints lang kaya medyo maliliit lang yung sizes nila. Kaya siguro maliit lang yung box na pinadala. I think yung last time ko is medium. Hindi ko lang sure kung medium siya or siya yung large. But feeling ko medium siya eh. So, ito yung small. Ito yung small box nila. So, sa order na to, sobrang bilis yung order, sobrang bilis niyang dumating sa akin. Wala pa atang 1 week. Dumating na siya sa akin and ano ba yung I forgot na courier na ginamit ng ALTHEA but okay. Basta yun na yun. Sobrang bilis ng process and hindi katulad ng una na sobrang tagal. So, bilis sana ito na lang lagi yung courier na gamitin ng ALTHEA kapag nagpapadala. Pag nag-order ako pala. So, let's unbox na. Ayan, ng ALTHEA dyan. Tapos, ayan. Nakikita niyo ba yan? So, ayun, naka-bubble wrap pa rin siya. Tapos, ganun pa rin yung box na ginamit niya. So, eto medyo maayos. Yung dati ko kasi, ewan ko ba, nag-bent na yung box. Pero ito, super ayos nga. And, super ganda. Aray! Buko. Diba? So, habang nag-haul kayo dito, putok. So, ayan. At ito na siya. Maliit na box. So, ayan. So, ito na yung box. And, open na natin siya. Ay, baliktad. So, ayan. Taran! So, ayan. Ay, wow. Bakit nung marami akong binili, wala akong pagantong effect? Pag ganyang effect yung papers, ba't ganon? So, ayan. Unang makikita natin is itong face mask. Ano to? Y80 or yet, I don't know kung paano siya i-pronounce, but Y80 kasi may dot siya. Don't worry mask sheet. So,
So, ito, mura lang to. 24 pesos lang siya, diba? Sobrang mura. So, yung isang kind is, tatlong kind to. Yung isa na moisturize, oil control, and wrinkle. So, wala na yung moisturize. Ang kinuha ko na lang is oil control. So, bumili ako ng dalawa. Next na makikita mo is, ayan na. Magkakasama na siya. So, dahil, ewan ko ba't ganon, may papers na nang kasama. Hindi ko alam kung ano nangyari. Ba't yung una wala. Pero anyways. So, ayan. So, magkakasama sila. Naka-bubble wrap sila dyan. Ayan yung ano niya. Meron ditong ligaw na bubble wrap. So, ayan. Una kong kukunin is itong Innisfree No Sebum Mineral Powder. Tama ba yung pagka-pronounce ko? Correct me guys, hindi ko alam. So, super ano to eh, ano bang tawag doon? Super nire-rave siya ng mga beauty vloggers in Korea and dito sa Philippines. So, gusto ko lang siya i-try. So, dahil nga sabi nila maganda daw. I don't know. So, it's loose powder. Pero, organic or natural ingredients yung gamit. So, I don't know how much is this, pero, siguro nasa 200 ganon. Ipa-flash ko na lang yung price niya dito sa screen dyan. Next is another nire-rave din ng YouTubers. Itong Skin Layer Elizavecca Skin Layer Primer. Cute yung packaging niya, diba? Parang ano siya. Ano yung movie yun? Yung cartoon na, Wreck-It Ralph. Diba? Parang siyang Wreck-It Ralph. Tapos meron dyang ganyan. So, ang cute lang ng packaging niya. Oh, I'm sorry. Tatlo lang pala yung lip tint. Akala ko most of my orders are lip tints. So, next is this Etude House Drawing Eyebrow. So, I don't know how much is this, pero I got it from number 5. I know it's in gray. Kasi mas gusto ko ngayon yung gray since I have thick eyebrows. And kapag gumamit ako ng black, super ano na siya. Ano yan? Super itim na. Pero nung nag-try ako ng gray eyebrow pencil, parang ano lang siya, natural lang sa akin. Next is this Misha. If I'm right, yeah. Misha mascara. I don't know. Basta Misha mascara. Wala lang. Gusto ko lang, since ang favorite mascara ko is from Maybelline. Dalawa sila, the Falsies and Hyper Curl. And I wanted to try another mascara na from different brand naman. And sabi ko, why not try this one? So, I got one. So, yes. Ito yung super excited ako sa dalawang tong product na to. Kasi itong isa, I don't know if gagamitin ko siya. Or dito sa dalawang tong ka-excited kasi kakaiba siya. Yes. For this one, it's Onsaimin. I don't know how to pronounce it. Pero ganun. Velvet Moist Lip Tint. I'm in the shade number 4 in Acoustic Coral. Ano ba? Sabi doon is, nung hanap ko is lip, parang ano ba? How should I explain it? Parang velvety daw yung ano niya, finish. And this is what I got, the corally shade. Or so, ayan, velvet daw yung finish niya. Kaya, super excited ako kung paano. So, tingnan natin. Ang ganda.
Ang ganda. May ibang ang ganda, diba? Super excited. Woo! Brr! So, the last product I have is the lip powder. Ito, nakita ko to kay Tina Yong. Yung video ng Tina Tries It. So, ang tagal ko na naghahanap. So, naghahanap ako kasi kakaiba talaga siya. Yung powder, tapos magiging lip tint or lip stain sa lips mo. So, ewan ko, hindi ko alam. Parang amazing yung product. Amazing yung product. So, sa kanya ko yun nakita and I'm so glad na meron yung ALTHEA Korea. So, ayun siya. Ayun, may velvet pa sa labas. So, may powder pa. So, it's a Riri, ano to? Rihanna? Rear or Rire or whatever. So, lip powder and I got the shade Fashion Red. So, pero mukha siyang pink, diba? Parang fuchsia pink. I don't know. So, ayan. Hindi ko ma-open. So, next, gagawin ko na siya. Na first impression, I don't know. Gusto ko lang siya gawin kasi parang super amazing niya. And medyo, konti lang naman niya. So, it's still, it's fine. That's it for my second ALTHEA haul. So, ito yung mga products na binili ko. And, sana po nakikita kayo ng mga products na pwede nyo, or sana po nakakita kayo ng mga products dito sa haul ko na parang curious kayo and wanted to try. And sana po nakatulong tong video na to sa paghahanap nyo ng iba't ibang mga makeups na gusto nyo matry. So, yun lang. I hope you enjoy my video, guys. See you on my next one. Bye! Oh! Don't forget to like, subscribe, and comment. Bye!